Hey, good morning mga Wak Adventures. Ngayon magluluto tayo ng broccoli, fried broccoli. Yan. Ingredients natin, egg, harina, yan, crispy fry, yan, at syempre yung broccoli. I-blanch muna natin yung broccoli, pakulo lang natin saglit, and then gawa tayo ng butter niya. At ipiprito na natin siya. Okay guys, stay tuned. Hey mga Wak Adventures. After natin ma-blanch yan, 5 minutes natin iba-blanch. Pakulo natin ng 5 minutes. And then pwede na yan. Hanguin na natin yan. Yan. Na-drain na natin yung water niya. I-fry na natin siya. Yan. Lagyan lang natin yung harina dito sa egg. Lagyan na rin natin yung fry. Yan. Kasi hindi tayo sponsored niya. Fry. Yan. Yung fry natin. Yan. Mix lang natin. Yan. Para mahalo. Yan, lagyan natin ng konting water. Yan, haluin lang natin siya. Haluin lang natin siya hanggang sa ganyan lang magiging consistency ng ating batter. Yan. Sasawsaw lang natin yung broccoli natin dyan. Yan. Halu-haluin lang. Natin siya. Ayan. Dapat ma-coat natin lahat yung lahat ng broccoli natin. Ayan. Nagpainitan tayo ng mantika. Ayan mga ka-adventures, mainit na yung mantika natin. I-fry na natin ngayon yung ating broccoli. Ayan. Yan, pwede ring mushroom yan, no? Sa mga next videos natin, gagawa tayo ng mushroom naman. Same procedure lang yan, coat lang din. And then, deep fry natin. Yan, para makain ng inyong mga kids. Yan, yan lang natin siya. Prito lang natin hanggang sa maluto. And then, pakita natin mamaya yung finished product niya. Yan, ka-adventures. Sanguin na natin siya, no? Pwede na. Yan. Ganyan na ang magiging texture niya. Yan. Medyo crunchy siya. Taste test natin. Good. Try nyo guys. Masarap. Wow! Makakain ito ng mga anak. Okay guys. Thanks for watching. Kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Thanks guys.